Alang toyo. Ay! Hinaya lang. Ay. Wait, lami ko. Sabal mo itong gamay kay tao. Malapot ko ni ba? Ay, tanga. Hinaya ba? Magtarong sa kay ba? Di magkuhan ba o pantay? Magtarong sa kay ba? Ay. Maulong ko ba? Hinaya lang. King. Hinaya lang. Hinaya lang ba? Ayan, ganyan doon. Sige doon. Hinaya lang, King. King. Ano yung paborito kayo na kwartong bata pa ko? Tuya. Dula ta? Ay! Ayan! Ay! Inaya. Ano na? Balik, maning isa oh. Inaya. Ay, uy, na ba? Nagdula mi. Sige. Hiram sa mi. Nagdula ba ko rami ba? Dula mi ba? Hiram sa mi. Bago rami ba? Asa ba? Hiram sa mi. Bago man mi. Mawag. Ako ba? Hawa sa ba? Naon sa balaw. Bago rami ba? Hoy. Bala ko diya. Hawa na ba? Hawa ba? Ha? Ako ba? Imo hawa oh. Hawa ba? Diri ta. Hawa sa mo. Ay, ito ka na. Hawa ba? Wala ba? Bala ko diya. Ala ka bago rami nina dire. Pinalasingot ba? Ilugan kay mo. Dagko naman mo. Hawa. Ano? Bago rami ganina dire. Nilabot kay to kantang mama ron. Stilan. Ha? Awa. Oh, tanawa. Tawa. Bago rami ba? Bata dire ba? Dula dire ba? Blota. Alam diya. Mama. Ayaw. Kumbakan man dito ni ron. Bago rami nagdula dire. Dagko naman mo. Bagay sa iyo basketball. Ikaw god. Kahit Ay lagi. Hawa. Na. Okay. Ay sa ba? Oops. Lingawa ani ay. Tayan ng toyo. Silap. Kus ka. Tumoy ko ba? Sige. Kus ka. Oh. Kus ka. Ulang. Ito yung mangilabot natin dire. Balik mo. Balik. Ginto ba? Oo. Nama. Oo. Uy. Kapin ang padinitan. Abot ang padinitan bro. Padinitan? Ano ba? Tanawa ko. Dito ka. Oh? Kasila. Alis. Dito ka. Tanawa ko. Tanawa ko. Ay, Ali. Ako na. Ano mo mamataka mo ba? Ganyan mo dito. Mamanit ka. Ako, tanawa. Yan. Kuya na ba? Anak ko niyo. Awa na. Oh. Awa na.
Ay, hawa ba? Ali, kami na kundi. Ayaw. Wala pa ko na ba? So, what's up mga katawag? So, mag-shoutout tayo meron sa mga nagpa-shoutout. So, Happy New Year sa tanan no. Kay nakaiwing ikaw na nag-content kay mag-shoutout meron. Busy kayo. Then, shoutout kay Juban Cortez Nabida o kay Kuya Zaira Jane Cortez Nabida from Barayong. So, shoutout sa inyo diha tanan. Then, shoutout kay Fantastic One. Then, kay Neil Donaire. Shoutout kay Joseph Elden Domiles. Then, kay Anne-Marie Cagas. Shoutout. Then, kay Alucard User. Shoutout. Then, kay Aitor Alig. Then, kay Cutie Cutie. Shoutout. Then, Duna TV YouTube channel. Shoutout na rin. Then, kay GCC. Shoutout. And kay Miss Lynn Rodriguez. Shoutout kay Miss Lynn Rodriguez sa Europe. Then, Felix Achapero. Shoutout. Then, kay Ramel Orlando, Alexi Valkin, shoutout. Happy New Year dia. Then Elsa Mix TV, shoutout. Raghad M, shoutout. Salcedo Wilson. Then Mariel Osiones. Then shoutout kay G4 Vlogs. Happy New Year, Lord. Then kay Joshua Akwan, shoutout. Then Dixon Vlog. Then kay Ate Losby Channel. Losby Channel, paki-subscribe sa YouTube channel ni Losby Channel. Then kay Albina Rumira, shout out. Celsa Benitez. Then GB YouTube channel, Motovice, LNB Shay TV from Davao. Then kay Rosa at kay Rosalita mo na nilang mama ni Boy ka. Then shout out kay Boy Dani, Bangkit Family TV. Then Bonjo Biayero, Wen Rosaro, Jerry's Vlog. Then kay Jerome Amisuna, Marito Masaw, Tatapen, Basilana, Domray Salota, Casilio Living, mga kaalaman ni Jerome Arnold Uyala, then Mir Official in Happy, then Manoy Vlog, Ryan Dariman, then kay Ina, Di Baglote from Darapuay, shout out. Rowena Kamuskal, shout out na rin. Then kay LN Number, shout out. Kailangan ko mag-shout out. Dapat kang Kuya John from Malita. Bako ika-shoutout ni talang kuya. Hi guys! I'm Silvio! Shout out dahil kang Kwan. Cherry si Kuya, may ate. Subscribe na siya si Kuya din. So, kaya guys, don't forget to like, comment, share, subscribe para mas updated mo sa mga video. Bye!